Di kayo. Nurse ka, Eh, ganun. ba't hindi mo kaya laway? Kadiri yung baho. Lalo tae. Tae mo baho. Ano laway? Bata to lumalaway. Suka-suka na. Hindi suka. Kasing kaya ko pa naman. Kasi kung gusto mo, nasuka ba ako? Oo, minsan. Hindi kaya. Oo, kaya. Natutulog na lang kaya ako. Ay, ano, maubuin ka. Doon naubo ka lang. Hindi na kaya ako naupo. Kanina lang talaga naubo ka. Soon? Kanina talaga naubo ka. Ngayon, kanina, nasumit ako. Pag nagnenebo si mami, yun. Pag hindi mo nakita nagnenebo. Basta anything na galing sa bunganga, sarap tinanggal di mura. Basta anything na galing sa bunganga ayoko. Oh, yung kwek-kwek nga ni mami, sarap eh. Ah! Pag galing sa bibig ni mami. Paano na kapag nag-asawa ka na, hindi ka hahalikan, may laway yun namin. Gano'n. Mga pera mo yung tubig. Hindi ka magpapahalik sa husband mo. You may now kiss the bride. Yak! Ganun ka. Pag kinasal ka, Ayla. Yung powder. Paano yan? Sila parang tanga. Ano? President. Bago na naman. No? Ako na naman, no? Talagang inubos ng SM ang lupa. SMDC na naman. Ano ba ibig sabihin ng SMC? SM. Ha? Ay, SM, ma. May ari ng SM. SMDC. Ano ba sabihin ng DC? Development Corporation na naman. Wow. SM Development Corporation. Yung oh, parang binalik na yung stoplight, no? No, yan o, binalik na. Kaso, mabagal dito sa atin. 10 seconds lang yata. Bilangin mo, eh. Hindi tayo makakula. Matagal na nga yun eh. Dati 10 lang yun eh. Ginawa ng 20 ngayon.
gusto mong bilhin dati dyan? Walis? Saan? Dyan? Sabi mo? Ngayon, pang-agi yun. Ayan, mami, dyan yata nagpapalagay ng ano, easy trip. Grabe naman. Parang nabitin ako sa ako. Parang nabitin ka sa sarap dito. Hmm? Sarap pa rin, oh. Ito, may butong, oh. TV yata yun. Anuin mo nga, gumawa ka nga sa bahay niyan. Ano yung mga prutas niyan? Pwede orange. Kaya ayos. Bili ka sa Walter ngayon. Saan mo ba gusto? Pure Gold o Walter? Ha? Walter. Walter. Ako, di na ka. Dadaan pa ba dyan? Ayun lang. Huwag na, eh lang. Ano gusto mo? Sige. Okay.